Ay. Kaya naman ta. Balat tayo ng ano. Ayan. Hi Barbs, legal shout out. Welcome to my live stream. Thank you very much. First roll, thank you. First thumbs up. Going to go share. Have a great day. Thank you. Thank you very much for visiting my live, Ma'am Barbs. Anong tawag nito sa English is to viewers, shout out. Yung nga English nito ay? Ano? Luya? Ay, ginger. Ginger balat-balatis. Ginger is balat-balatis. Ano that? Balat-balatis. Ay! Maribek Ibanez! We are nag-alab shout out. Morning po. Team Chakluban. Morning, Mark Joe. Oy! Morning din po. Kumusta po kayo? Na-miss nyo ba yung mukha ko? Focus tayo sa ano natin eh. Focus tayo magtinda at nag-reels sa reels. Ay, 14 viewers in the million in the house. Shout out. Ang dami nyo. 2 thumbs up, shout out. Salamat po sa inyo guys. Tayo sa bahay, tambay muna. Ay, hindi, may paninda pala ako. Pinatinda ako kay Kingkay. Kaya nga lang ako kay ilang linggo ako straight nagtinda. Bukas tayo ulit. Sabi ni Ma'am Barbs, hello. Ananya Rana, shoutout sa iyo. Legal shoutout. Main channel po. Hi. Ananya. Hello, Ananya. Welcome to my live. Thank you very much. Wag yun. Nagagawa mo dyan. Yes, Gemma. Ma'am Gemma. Ay, Ma'am Gemma. Team Tacloban. Hello. Hello, Mark Joe. Kumusta? Team Tacloban. Yahoo. Team Tacloban, thank you very much. Ma'am Gemma, mega love shoutout po. Maraming salamat po sa pagpasyal sa aking munting live. Gemma, it's that your son? Yup, it's my son. Yan. Right yan, you see, hi Ma'am Barbs. Hello. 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 I'm speaking English yan eh. Not Tagalog eh. Tinuturuan ng mama niya.
It's my son. Aral na siya nag-aral. Schooling. Kindergarten. You said hello. Tintakloban nak. Nak. You said hello. Hi. Dali. You said hi. No. Hi. Hi. One. Oh no. Naiirita naman. Nairitahin yung anak ko eh. Oh, so cute. Thank you very much, Ma'am Barbs. I appreciate that. Tama. Thank you very much. Thank you so much. Ano English na magbabalat? Kaya marunong mag-English eh. Humanities. That's adorable. Oh, yo. Wow. Animals. Are you cleaning food for or white to cook? Opo. Yes. Yeah. Si asawa ko yung magluto. Pasensya ka na kung hindi ako straight na mag-English kasi I'm Filipino but I'm not understand. I speak Tagalog at I not speak English. English ka rin ko. Aroy ko. Hello, Barbs. I love you. Sabi ni Mama Gemma. Ma'am Barbs, thank you po. Salamat. No, DJ. Oh no, DJ. One. Yup. Patayin lang natin to, no? Gemma, I love you too. It's my family. My little honey. 3 viewers at 4 thumbs up. Shout out. Gabids, yummy, yeah, Gabids. And coffee, you drink coffee because coffee. Isang kaibigo yung magaling mag-English eh. Matalinong tao na yun. I like that song. And I love Okay. Nakit mo muna yung ano. Ay, bilis mo na may lumudali na. I wrap in the tin foil and another variation but put in the grill. It's a song.
Hindi ko maintindihan. So, biri-biri. You made me hungry for rabbits. Oh, you eat na, ma'am. You eat na, ma'am. I wash it. Vegetable. Hi, Sunny Sand TV Official. Hello. Naka-Hinebra jersey ka. Oo, Hinebra pan ako. Idol. Sir Sunny, Hinebra pan ako. Legit. Since 2010. Hinebra pan. Kasi hindi pa ako dati nasa probinsya ko noon, tapos napunta ako sa Bulacan. Yung amo ko, nanonood sila ng Hinebra. Siyempre, mahilig din tayo sa basketball. Eh, nung nasa probinsya ako, pagdating ko dyan, wala man ako ibang team. Hindi ako marunong sa mga ganun. I'm Sakdan. Thank you very much, Sir Sunny Sun TV Official. Ma'am Barb, hello, Ma'am Barbie. Ay, Ma'am Melody. Ay, nalag-shoutout, Ma'am Melody. Kumusta, Ma'am Melody? Thank you for visiting my love. Louder. I can't hear. Let's see. B-boy dan. Ay, may bonsai mix TV. Sangkay, shoutout sa'yo. Kumusta? Pasensya na kayo kung hindi ako nakakapasyal sa inyo mga live, ha? Kahit saglit lang kayo sa akin, okay lang. Tamsak na lang po, patamsak. Ay, 7 viewers in the million in the house, shoutout. Eh, yung yung dollars ko. Naku po. Ilan pa lang? $16. Oh no. Sumahod ako ng April 22. Hanggang ngayon, di pa ako nakasahod. Ano na? July na. 2 months ang nakaraan. Lumipas. Hindi nakasahod. Alright. Ate Melody, hello. Sabi mo naman. Ano ito? Hiwa pa ganan? Ganyan? O, ganito lang. Oh my God! Ay, nako, you are the one who saw it. Get it. Marvic Vanyas, hello. Hi, Ma'am Marvic. Please connect Sunny Sand TV Official. Ako Lodi. O si Mark Kagiwa at JJ Health Rebound now naman ng Scotty Thompson. Oh, dati naman mga Lodi natin. Barangay Hinebra yan. Solid pa na ako. Dati nga, mayroon akong logo ng logo ng tagagawa namin dati ng logo si Gonzales ba yun? Gonzales. Hindi ko nalimutan kong pangalan niya. Sa apelido niya, Gonzales yun. Nagagawa siya ng logo ng Hinebra Pan. Hi, Mami! Mami Jolata, hello! Hello, good morning, Mark. Thank you po, Mami. Salamat for visiting. Nasama ito. May tinda tayo, nandun, tinatinda ko kay Tintay. Ngayon, ako magluluto ng aming ulam.
Ano akong gagawin? Nabantayan ko kay pahinga muna ko kasi ilang linggo ko straight nagtinda. Sakit ang katawan ko. Animals. Gawa ko ng ano? Gawa ko ng patatas. Ay, 10 viewers in the house. Shout out. Oh no. B-boy, where are you, B-boy? Marami akong viewers, B-boy. Thank you very much sa iyong mga kaibigan dyan. Sir Sunny, thank you very much. Laban lang tayo, Cubs. Mamaya sana gumawa lahat. Opo. Ay, Claire, Vargas. Hello. Uy, so word. Nandito, so word. So word. Ma'am Claire Vargas, mega love shoutout po. I give you moderator. Wait a minute. Mga kawaray, please connect Ma'am Claire Vargas at Sir Sunny Sen TV. Please connect, guys. Ma'am Barbs, thank you very much, Ma'am Barbs. Guys, mga kawaray, please connect Ma'am Claire Vargas. Solid pa, ano yan, so word. Napakabait yan. Kasi Sir Sunny. Sir Sunny, Bonsoy, may Bonsoy, may galap siya sa amin. Sunny TV official, may galap siya. Sino ba yung mga? Dami ng comment ah. Hi Mami, thank you Mami. Ano si Boy? Bigyan kitang jacket ano, Ma'am Claire. I give you moderator. Juliet, I hope you are doing good and heard you were sick, praying for you. Oh, may sakit si Mami. Nay, pagaling po kayo, Nanay. Eva and Andres, megalab siya Bonsai, hello. Sir Sunny, Sense TV, B-Boy TV, naka-live pa. Yata. Hoy, so word. Sa kalam, yeah. Ma'am Claire. So word kasi sa kaulam lang talaga. Guys, please connect Ma'am Claire. Pin ko lang po siya. Tintakloban, please connect naman po Ma'am Claire Vargas. Ipin ko po siya. Sir Sunny Sense TV. Mamaya po, next kita ha. Ay, Bonsoy! Galag shoutout. Thank you very much for visiting my live. So, Nanay Joleta, you are lucky to have a son who takes care of you. Opo, mabait talaga si B-Boy. Yan ang mabait ni nanay na anak. Halata naman mabait eh. Sincere. Ay, shoutout kay B-Boy. Guys, meron na naman ako nag-viral sa aking reels. May nag-viral na naman ako sa reels ko, guys. Baka gusto niyong pasyalan. Yung mga sober dyan, mga nakapalo kay Boss, kay Idol Japper Sniper. Please connect my Facebook page. May pakita ko lang sa inyo, guys. Walang update kagabi si Idol Jeff. Opo, wala po. Ano po eh. Sinasabay ba ka ngayon? Dos ba ngayon? Q? O yata ngayon eh. Ngayon yun eh, isasabay-sabay na yun. Guys, baka gusto nyo bisitahin ang aking Reels displays, pasyalan nyo na po. Yan. Guys, Reels natin guys, mga kawaray. Dito malakas ang ating views dito. Medyo malakas, hindi malakas na. Mark Jos Albano guys. Ito yung ano natin, nag-viral na ng kagabi. Kahapon. 40,000. May 1 million po tayo dito guys. Mga kawaray, please yan ang pangalan. Mark Jos Albano guys. Ma'am Claire Vargas, baka pwedeng pasyalan ng aking Reels. Hi Mark Jo, tambay lang kami. Tintakloban. Sige Ma'am Arabic, maraming salamat. Last day update mamaya, mukhang makakahabol si Kabansot at Kahaw. Dinamihan kahapon ng palipad. Congrats. Mababait na naman yun mga yun eh. Si Kahaw, si Kabansot.
makaka-graduate din. Pag gano'n, may palipad. Ngayon ang final graduate ng Team Gunggong o Team Galunggong. Tama po, ngayon po. Kasi ito ngayon eh. Kaya hindi nag-update si Idol Japper para isang update na lang. Okay, host. Mamaya palo kita. Thank you very much, Mama no, Claire Vargas. Mama Rivik, may ginalab shoutout po. Mga kawaray, ano si Team Tacloban, please connect Ma'am Claire Vargas from Soward family. Please naman po connect. Ma'am Maribig, Ma'am Melody, Ma'am Eva, Ma'am Gemma. Please connect Claire Vargas from Soward family. Mga ko lang itong Doya. Gusto nila itong mo abay. Bay. Itong langgana mo. Ay initan ng initan. Tapos na si Kabansot, meron na palang nagpadala na para mag-graduate siya. Oh, congrats! Sunny Sense TV. Congrats kay Kabansot. May sakit si ngayon? Kautoy. Mark Anthony. Sobrahan yata sa pagbablog. Wala kasi pahingang tao niya. Kaya pagaling ka. Idol Kautoy. Kautoy. Sakit, nagkasakit, nalagnat yata. Ikaw pa naman araw-araw kang mag-update. Sabi ko nga kay Idol, sana mapansin niya ako, may sali niya ako next month na nila. Next month challenge. Kahit hindi tayo makagraduate, basta ma-promote lang yung channel natin, pwede na yan. Nasa vlog si Kabansot kahapon ng mga pinasalamatan niya, mga nagpalipad. Andun lahat. Oo nga, pinanood namin. Pero, yung asawa ko nakapanood. Ako kasi may ginagawa ko, nanonood ako, pero hindi ko gano'n naririnig. Shout out, kay Kaote, pagaling kang... May sakit si Kaote ngayon. Nakita ko sa Facebook niya na, kasi friend kami doon. Nakita ko sa kanyang post. Kapatid ni Sunny Sense, pinapag-graduate ni Sir Edu G at si Ma'am May, Sir Edu G, pinagtulungan para makapag-graduate. Oh, congrats! Grabe ito si Sir Edu G. Ang dami ng tinulungan niya. Maraming pinapaliparan. Ilan ng niya pinalipad dyan sa mga Soward pa. Diba talaga? Grabe, solid niya. Tsaka si Ma'am May Santos. Idol Japper Sniper, sana masali mo ako sa next month na challenge mo. Ay, sayang. Opo, pati si si Tito Agil at Jerry Hunter. Ay, wow, congrats sa talaga. Grabe ang grabe ang suporta talaga sa Soward Pampag si Japper ang nagpo-promote ng tao. Kaya sabi ko nga, pag yung channel ko, nasabi niya dun sa mismo niyang video, kahit sa live, dami papasok na subscriber sa akin. Kabungot nga lang, ilan napasok sa akin? 50 ata yun, 100 na subscriber. Ay, 50 siguro yun. Ito si Ma'am Claire, si Ma'am Sir Sunny, si shoutout pala kay Ricky Moto Vlog, at si Wangbu. Si Wangbu. Nakita ko sa personal yan. Diyan si Sir
ano, yung si Sir na hindi naman siya nagbablog. Si Katuba lang talagang hindi nakakahablo. Nahirapan si Katuba. Si ano nga Sir Kanoy, Idol Kanoy, kung wala si Kapanalig, baka di rin makahabol yun. Pero masalamat lang nandun si Kapanalig talaga. Solid ang suporta ni Kapanalig sa team Kapanalig na talaga. Itog League pala, di rin nakahabol. Hindi. Si Kuya Dagol nakapasok yun, no? Kuya Dagol, si Jerwin Official, Sir Idol Kanoy, Idol Kautoy, yun ang mga pumasok. 4. Yung dalawa, si Kabansot, si Kahaw, yung ko lang kung nakapasok. Si ano nga, Matipo, hindi rin nakapasok, ano. Ang layo ni Matipo. Humina ang views niya dahil sa, ano, may basher kasi siya eh. Iwan ko, ba't anong ginawa niya? Nakita kasi nila na ano. Mabait yun, no? Totoo lang, mabait si Matipo. Wala kayong masasabi doon. Nakita ko na in person yun. Kahit sa off-cam o kahit sa camera, nagbablog siya. Napakabait. Yun nga yung sinakyan kong ano, pag uwi namin galing nung April, pumunta kami doon, naligo kami. Kausap ko yan si Matipo. Sabi ko, Dol, hanap kami dyan ng kahit tent lang, marintahan lang namin, maliligo kami sa dagat para kahit para mamit din namin si Idol. Sabi niya sa akin, sige, meron dito sa akin yung tindahan namin, yung tindahan. Ino-offer nga sa amin, 4-5. Sabi ko, 5 lang kami, kunti. Isang bata, parang 6 yung bata. Busy sila now, nasa kubo. Oo, busy sila may ginagawa. Maya-maya, nalalaman, pumasok lahat ng palipad. O, papasok yun. Ako solid na ako ng support lang sa mga vlogger. Libangan dito sa abroad ang manood. Oo nga po eh. Claire Vargas, meron akong bagong upload kahagabi. Yung ano, nasa gitna ako sa kalsada ito. Diba, magpasaway tayo eh. Tuwing linggo kasi guys, mga kawaray. Wala talaga eh, di pwedeng hindi ka magpasaway dun sa gitna eh. Wala mapistuhan eh, punong-puno eh. Sa baba, bakit ba? Sana mapasyalan nyo ito. Kunti lang ang views nito eh, 16 views lang. Pero masaya ako kahit kunting views ko lang. Kahit paano na nakakagawa ko ng sarili kong content, hindi ako gumagaya ng mga content. Ito talagang, kahit ako, halimbawa makasali ako kay Idol, masabihan ay kahit promote lang, okay na sa akin, malaking bagay. Ayan guys, yung binaba ko. Please, pasyalan nyo, paki-like na lang po. Thank you very much. Ma'am Claire, saan po kayo? Saan kayo sa ibang bansa, Ma'am Claire? Ingat po kayo lagi dyan. Salamat sa solid forward natin dyan na nandyan ha. Ay. Bali 3 beses ko na si Idol Japper nakikita. Dati natulungan kami niya ni Idol nung ano, nung kasakit yung anak ko, si Mark Jan, na hospital siya noon. Nag-comment ngayon, napansin niya. Maraming tumulong sa amin na ano niya nailagay yung Gcash ko eh. Na ano sa Gcash sa Facebook. Pinost niya dun sa Facebook niya, lahat ng group niya. Dami nagpadala. Putik na yan, scam ako ah. Mayroon sa akin nagpakilala ng taga Pitmaster, scammer pala ang putik. Dali, basta talaga. Limas man. Kapatid Sunny Sand, Singapore ako. Singapore, ingat po kayo dyan sa Singapore. Maganda dyan, Ma'am Claire Vargas, Singapore. Wala si Biboy ah. Kapit po tayo sa word, mga sa word. Okay, ingat po kayo dyan. Salamat sa inyo guys, salamat sa suporta niyo sa akin kahit maliit lang ang ating team channel. At least sinusuportahan tayo ng mga Sword Pub. Kahit pa paano, meron na tayong tunay na mga viewers na solid ni Japper. Thank you kapatid Sons.
Sunny sound kayo din, ingat kayo palagi. Ito yung tingnan nyo yung upahan namin dito kaya mga kawaray. Ayan o, nanonood kami ng So Word. Upload ni Idol. Nanonood kami ng vlog ni Idol. Ay, Remix vlog, Nigalab siya raw. Remix vlog, please connect Ma'am Claire Vargas. Nakapin ko. Mabait yan. Legit na yan. Subscriber na Idol Japper Sniper. Napakabait yan. Yan dun sa ni community ni Idol. Isa sa member sa community. Remix vlog, please connect Ma'am Claire Vargas from Singapore. Thank you very much, Remix vlog. Post morning. Thank you. Morning din po, Ma'am Remix vlog. Ma'am Remix vlog, please connect Ma'am Claire Vargas from Singapore. Likitan mo na po para masaya. Mabait yan, babalikan ka niyan. Ba't pala ito yung sipot? Uy. Dati, lagi ko nagla-live. Ang dami sa akin nagpapalipad Nakakahiya rin kasi minsan pag lagi ka nag-ano. Ay, for viewers, shout out. So viewers at 11 thumbs up siya raw. Tapos binigay na nila yan doon sa yung mayayari ng ganyan, alam ng mga tao dito sa kanila yan. O yung mo, Milo Mark dyan? Anuhin mo na? Yung Milo mo? Yung mo iniinom. Kailangan mo sabihan ka lagi. 5 viewers, shout out. Ay, nako, iwan ko sa'yo. Kang iyak. Napano siya yun. Bungkat-bungkat yan, yung mga mamaya. Tambay lang host. Thank you, Ma'am Claire Vargas. Walang ano man po. Sige lang po. Baka may gagawin pa po kayo. May gagawin pa kayo.
To viewers, shout out. Upload ko nga ito. Ang kinahin mo ng gatas mo. Hindi. Magkakain ka na. Gusto higa dyan. Walang sapin. Nasaan ang sapin mo? Hindi naman ang tapos ko sa'yo. Pinapainom ko lang siya ng ano. Iyak agad. Busy lang ako, nasa work kasi ako. Duty lamas. Pasok mga estudyante, auntie at mga sasakyan. Sige po, Ma'am Sir Sunny. Walang problema. Then connect to your Claire Vargas. Remy Mix Vlog, mega love shoutout. Si Sir Sent TV rin official. Sir Sent, pwede natin pasyalan din si Ma'am Remy Mix Vlog. Para po madagdagan po yung subscriber. Main channel yun Sir Sunny. Si Sir Sunny ay solid sober yan. Napakabait yan. Ano yan, lagi yan nandun sa comment section ni Idol pag tuwing nagla-live. At si Ma'am Claire Vargas. Nandito rin yung nakaraan, nandyan si Ma'am ano yun? Ma'am Mopan Fitness nung nakaraang gabi na nood sa live ko rin. Yeah. Shoutout kay Ma'am Mopan Fitness. Mega love shoutout po sa iyo. Maraming salamat po sa suporta din sa akin. Salamat. Suporta niyo sa kay Mark Yuwaray TV. Dan Remy, thank you Sir Sunny. Remy Mix Vlog, thank you. Yung babalikan kita. Thank you Ma'am Claire. Maraming salamat. Ma'am Remy, balikan po ni Sir ni Ma'am Claire Vargas. Bili na kayo bilisan. Bili na sa. Remy Mix Vlog. Thank you. Balikan kita. Ay, tapos na pala yan. 6 viewers in the house. Shout out. Sis Remy Dandikit. Uy, thank you Ma'am Claire Vargas. Maraming salamat po sa pagdikit kay Ma'am Remy Mix Vlog. Ano yun, isang kay Bibo yan. Mga tunay na viewers. Organic viewers. Wala kayong trabaho ngayon, Ma'am Claire? Huwag mo ilabas lahat. Kunin mo lang kung anong gamitin mong kulay. Dali. Huwag mo ilabas lahat. 6 viewers at 12 thumbs-up. Shoutout po.
Tambay ako dito. Ang laptop ko nakatambay din kay Kuya Val Santos Matubang. Naka-live po. Thank you, Ma'am Claire. Salamat po. Meron ako yung pinapost. Jenlyn Sapti, shoutout sa iyo. Jenlyn, hello. Good morning. Mega love shoutout sa iyo, Jenlyn. Thank you very much for visiting my love. Thank you. Ano rin natin ito sa word, Jenlyn. Kulay ng paslat kasi. Huwag mo lang ilabas yan. 2 viewers shoutout. Waray out ako, balik na lang ako. Balik dumating. Sige po, Sir Sunny. Walang ano. Shoutout guys, shoutout. Diyan mo na siya naranda yun eh. Oh, bakit? Nasinan mo na ba, boy? Hindi. Wait lang guys, may asikasuhin lang tayo. May tayong Ano ba yan? Magkukulay kayo hindi. Pag ayaw mo na magkulay, balik mo na sa bag mo yung color mo. Dali na. Color. Brown.
Oh. Ganyan lang, oh. Hindi yung ganun-ganun. Ah. Ang hilig mo sumiksik dyan, bata ka. Ikaw na kuryente dyan. Oy, wala naman tubig. Oh, banis. Aray ko. Oh,
Dati ko lang pa. Oh. Uy, oh. Ay, galing ah. Yung color ng dolphin. Blue, di ba? Ano yun? Yung cow, ano? Pearl? Galing mo, boss. Kaya, dancer. Clip lang tayo, clip. So, kasi ano nga, dati gulapa. Dati gulapa, oh. Sana all. Dati gulapa, oh. Si dati gulapa pala yan. Oh, lumalangoy, wala naman tubig. Oh, manis. Aray ko. Oh, oh, manis. Oh, dati gulapa. Oh. Oh, ay, galing ka. Galing mo, boss. Yun, oh. Ay, dancer, oh. Ano po yun? Nakagalan na 5 box ng tiles at saka 5 box ng semento. Ay, hindi. Sako pala. Sako ng semento. Ano? Naku, sobrang bigat po niyan. Hindi naman po ito, delivery truck. Ano ba yan? Kaya, sige, ano lang naman to? Magaan lang naman to. Tigli na lang naman. Tiglim. Maliho kayo ng binok. Dapat to, lala mo bang binok nyo? Hindi o, grab. Pang tao lang po ito. Sige na, kuya. Kung hindi o, pakansay mo na lang mo. Naku, sobrang bigat niya. Masisira o yung shock ko. Naku, Ganun yung mukha mo. Umpo ka nga dito. Umpo ka lang. Umpo ka eh. Wala na.
Nandiyan ka sa Uy, gago tumae. O, wag kang gagalaw. Ngita naman tong batang to. Work dyan. Ano nangyayari sa'yo? Malaki ka na. Bakit ganyan pang ginagawa mo? Bakit ganyan ka pa? Ano ginagawa mo sa buhay mo? Di ka na ba marunong magsalita? Di ka na marunong magsalita? Ha? Di ka na marunong magsalita? Biboy TV, shoutout sa'yo. Puras. Hala. Hala, bira.
Pugita. Hindi pugita. Ito ang ulam. Nahanap ko yung wala na palang paminta. Luto ng ulam. Ito. Dinaga. Mahal kasi ng baboy kaya buto-buto lang din ito. Butchu-butchu.
Hi, Ma'am Ron's Live. Shout out. Kuya Mark, hello. B-Boy. Source up, hello. 3 viewers at 17 thumbs up. Shout out po. Ma'am Ron, salamat po sa pagpasyal.
Ay, shout out. Jemong. Okay, B-boy. Thank you. Hawak mo na naman yan. Balik mo yun dito. Kumain ka na. Wait. Ako na. Parang balog eh. Ay, shout out for viewers. Ikaw, huwag ka kasing iiw sa short mo. Makulit ka din eh. Sige, bangkok mo yung ulo mo dyan. Kain tayo, kain. Hindi ka na pwede mag-shop kung matanda ka na. Urong ka kay mama. Urong. Urong kay mama. Sabi si papa. Saan mo mo yan? Ah. Pero huwag kang mag-iiw sa ano mo ha. Ha? Hoy, nakikinig ka? Nakikinig ka? Said opo. Said opo. Nakikinig ka? Ha? You said opo. Said opo. Opo. Dali na. Tapos pa. Turuan ka lang ha. Turuan ka lang. Ugali mo yung ganyan. Dinadala mo dun sa ano mo.
mo yan. May parati kang palo sa akin. Papansin niyo yung guard sa akin. Ano? Ano? Ano yung asawa niya? Si Ross? Hindi ka kilala nun? Ayaw mo yun. Dalawa ata yung anak niya. Dami anak yun. Hindi ba nag-aaral sa akin? Sa umaga ata na siya. Tanong ko na yung kanina, ano nangyari sa'yo? Gaganyan-ganyan yung mukha mo. Wala. Hindi sumagot. Hindi nagsabi. Pasok ka doon sa loob, tawa-tawa pa. Hindi mas lalo ako nag-visit. Buwag-tuwa pa sa ginawa niya. Ayun na, nagsiselfie pa. Vlogger, pre. Tapos yung vlogger. Ano naman ang tingin mo sa akin? Ah. Uy. Ba't nasama na tingin mo sa akin? School ka ba mamaya? School yan? Ah. Yes. Sama si Papa sa school ha? Ah. Pasaway din. Tulungan kita. Ayun na, dancer. Clip lang tayo, clip. Oh. Si ano rin, Dante Gulapaw. Nangyari sa'yo, James? Dante Gulapaw. Ulit Sana ka? all.
Dante Gulapa. Si Dante Gulapa pala yan. Oh, lumalangoy, wala naman tubig. Oh, panis. Aray ko. Oh, Didi, dapat isip na. Ayan. Dante Gulapa. Oh. Marunong ka na mag-ano ha? Marunong ka na ha? Oh, ay, galing ah. Ang galing mo, boss. Yun, oh. Kaya, dancer. Parap na naman dito itong camera na to. Yan lang tayo clip. Oh. Ay, si ano men, Dante Gulapa. Oh. Dante Gulapa. Oh. Sana all. Dante Gulapa. Oh.
Ay, shoutout. Malan Rolana. Shoutout sa'yo. Rolana. Shoutout sa'yo. Salamat sa thumbs up. 2 viewers at 18 thumbs up. Shoutout. Boy, shoutout sa'yo, Sangkay. Makain kasi ako eh. Rolano o Rolana? Rolona. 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 Mali. Oh. Ano? Basahin mo. Eurydice. Eurydice. Read. Weh. To. Nakikita niya yan, Doy? Buong araw yung walang ano kahapon. Dami niyang ano. Kaya dapat yung kaya manok ang kinakain niya. Ano man dito yan? Saan ba naging manok? Lagi pa bang manok yan? Ah, uling manok yan yung binili mo sa andok. Ayan. 4, ganun, 4. Isang kamay lang. Ganun lang, 4. 4 years old. Yan, straight. Yan, wala na yan. Hmm, 6,000 ang revenue. 58 points. Umabot $1. Ba't tayo na nagpipinda sa WhatsApp? Sino ba nagbabantay dito sa pwesto niya?
Bakit? Ano niya? Ano? Ito ang Tuesday. Ano na naman? Ang short mo? Di ba dinumihan mo yung short mo? Ha? Tingnan ko lang. Ito mga $10. Kaya makita ko rin yung 6,000 lang yan. 6.8. 6.9. Ilang minutes ka. Maswerte yung mga vlogger pag umabot ng 10,000 views eh. Mas mahaba yung vlog mo. Tapos kumain. Papanis din ata ako. Dave, bakit mo yun, Dave? Kulit ka naman.
Hey, shout out. Ang kay B-Boy, shout out. Tapos ko lang kumain. So word, Yahoo. Wala na yung so word. Kanina nandyan si Ma'am Claire Vargas at si Sunny Song. Wala kang pasok, Santay. Reviewer, shout out. Wala kang pasok. Ma'am Melody, hello. Oy, shout out sa 4 viewers at 18 thumbs up. Shout out po. Nasa work na. Okay. Ma'am Gemma, hello. Marvick, hello. I love you all. Sabi ni Ma'am Marvick Ibanez. Five viewers at 18 thumbs up. Shout out sa inyo, guys. Kumusta po kayo? Oh no. Sumubo ka na, magsubo na. 2 viewers, shout out. Ito, oh. Ang dami-dami ka na sa bunganga. Ang bunganga. Natatapon lang yan. Pinarga agad. Lahat. Dami-dami pa nga eh.
Deng, nakaubad ka pa. Ano ba? Saka. Dali ah. Ang buwang ngayon lang siya. Ang dami nanonood. Dami order. Ano mga order? Ay, yan. Hanap na ka naman. Tama ka mga kamahal. Maniniwala ka ba? Kaya naman download ko na ang app at
Saan ka na lang pupunta? Nine niya, ilan niya? Ang 100. Ako nga. 20. Content creator ka. Content creator din ako. Pag naman ako sa wall mo, kahit likes lang, Oh, bilangin mo. sa akin, at kapag mahal ka rin sa wall ko, support kita. 100 no? Ang 1/4 ng followers ko, Ilang 9 ng 100? 100. para sa suporta din sa'yo. Content creator ka. Content creator din ako. Kapag mahal ako sa wall mo, kahit likes lang, support na yan sa akin. At kapag mahal ka rin sa wall ko, support kita. At malay mo, ang 1/4 Hello, Ma'am ng Roms. followers ko ay susunod Tambay sa akin lang. Thank you. para sa suporta din sa'yo. Nag-out na ako. 2 hours na ako eh. Content creator ka. Content creator.
Mga idol, punta ka Santa Rita ka idol, dapat alam mo kung anong Isang wasan din ha. Isang nagawin pa ako. Idol, one day magugulat ka Ano na ba lang. yan? Away na mga kawaray, out na ako. Maraming salamat sa mga nagtambay. Team Showword, salamat po. Ang kay B-Boy, Team Tacloban, Ma'am Rons, may Bonsoy, maraming salamat sa inyo po. Out na ako, nanay. Ay, iba pa, kay Sunny Send official, shoutout. Out na ako, mag-out na ako. Salamat sa inyo po.